Ito po ay para sa Union Espiritista Kristiyana de Pilipinas. At kung sakaling ito yung magustuhan, mapapasama ito sa music ng spiritual music sa buong mundo. Kuya, dalawa. Ang akin pong anak ay 4 na oras lang na nag-practice. Dahil ang aming choir ay hindi mabuo-buo because sila po ay mga nag-aaral at mga graduating. Kaya minabuti kong pakantahin sila para ako ay magkaroon ng special number at maihandog ko sa mga katandaan at lalong higit sa FYS. Ang aking pong anak ay si Alfie Rialon and Eliza Rialon. Graduate po siya ng HRM at ang aking namang bunso ay sa Injure Marketing. Napakiusapan ko po silang kumanta. Pero ito po ay pinapanalangin ko na maging kasama ng musika ng Union Espiritista Kristiyana de Pilipinas Incorporada datigin sa buong mundo. Pakinggan po natin. Hello. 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 Hello, hello. Pakinggan po natin ang kanilang awit. Hello. Ang namin nila, ang namin natin ang lyrics na aking ginawa. Na ginawa at tinulungan ako ng composer na si Lito Camo. Hello. Magandang gabi po. Sa bawat oras, magpasalamat sa biyaya na ating natanggap sa ating buhay, sa araw-araw, sa patuloy na sa ating pagkabay. Di ka na. Kaya po tayo natanggap. Basta tumahan ka
Thank you po. At magandang gabi po sa inyong lahat. Happy 119th founding anniversary. Thank you po. Thank you mga anak. Salamat po, ma.